Programang ingkay pakangigan, kada kita tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laing idikalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idikalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudahin nga rin ti surat, idi kalman laeng ni pagayam ti nga Jenny. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng, manong nemi, tay pakadak kadatatang kaninanang nga mapanak sumre kakas katulong ijay ili. Ay tanao makakadin nga nag-agbalin nga sales lady jistan daan anak ko. Ano, kaya't mo ka di, ano kaya't mo nagsubli ka nga serbitura ti karinderya. Ano saan ka waitress ti restaurant. Aba nga katulong mat itan ti kaya't mo. Barbaring may mayat nang. Alakata, pasensya ka na kaming kanitatang mo ta. Saan da ka mapagbasa ti kolehiyo, anak ko ta. Adayo mat sa syudad. Mat nga rin ti college dito ili tayo. Medya kabisera, adayo mat. Kastamad ni tatang mga saksakidol. Awat pagdanakin nyo nang, maawatan kayo. Ito kang kanahin may bagbaga, Jenny, ining. Nanang mo, Jenny ko na ilatan na. Saan yung ibagbagan dyan? Akang ko, dubinga. Hello, Jenny. Uno, Jennifer. Balasan ka na nako. Adanubi man. Ninanang mo, kang kanahin nga salasunod din. Awampay. Unang ni Arthur. Tikang kanahin nagsubli-subli ito. Tikang paspasyar kang ka. Apa kaya tiyo ni Arthur? Apa nga siya ti pagsaludsudam sika. Ngayon ni tatang mo ti pagsaludsudam, kaya takano ni Arthur. Tana singpet ka nagagat. At sa pulik nanang sa pulim. Basta. At sa pulik. Nandiyak matamu nun ito pang sa pulak. Kaya dati kahit nga ubing nga. Ninanang mo. Kaya magbagada nga balasa nga ko. Baga sa day bagang ubing. Akin ubing kalata. Sapsapulim nga di mo amot sa pangsapsapulam. Inuto ka dito kaya pag-sir ka mga kaskatulong anak. Dito manablabsan yun siya na. Daan nga balay idi nga awang tagigan. Adalang mapanmang dadalos. Ita, adan agigan. Nagkaputa ka no sa jay. Basta nagkaputa adayo. Kaya't mo sawan napanawan nga dakil nga balay. Sa dede ng panaw, nagsublidan nga sta. Basta man didamag ko nang. Bakit naruko danak ko? Muna ka napitnas ka, mga ano. Ay sada, ado di kiti katulong nga sumsumrek nga ramusan di kiti amo na. Dinanong mo. Dakat nga rin mabalinda no, saan ko akayat? Kinore sa mo akayat, napasarangan da ka o tutsilyo o paltaw. Uno pa inumenda ka. Iti pagpaturog. Uno pa angutan na ka iti pagpaturog. Nang, awang pagdanagan nyo. Tanong kas pagarikan sa ang ano siya, ti panagyan ko diya, kas katulong, di agi kata ka dagos. Alawan na nako, alawan. Aray ko nada nga no, sa amo ko sunada, di agdama pagtrabaho, sumapul ka, isapul mo ako nada. Ito barbaring no, sumayat tumalabiyag tayo. Kaya no, kas pagarikan ta, danto agaram kang gabak nang. Baka bumaknang tayo anak, no may kamang kadibak nang. Lunin na onong. Uri, anyamat ti kasasaad na basta ipatpatag ko. Ay, ori durugistan. Uno kriminal, kada ba nanakaw, ipatpatag mo, isulatan. Anong mo, sino ko matilaglag karot nga mga ipatag ti durugista, mananakaw kada kriminal, laman. Wala. Sige. Nga nga nagpakada kinitatang mo. Sumarkalatan ni Siled, kwarto, tanay. Simbro nga taman ngamin deta arthritis na ti amam managsidamat ngamin tinapalatong so nga kasjay ang halin na dituod na uno tumang na
Manong name tricycle driver ni Arthur itiilin. Naibagak na minsan da ito yan nga agsapsapo lagti sa bali nga trabaho. So nga muna manong naming ito da ita nga aldaw kahit mapana ko nag-apply. Kaisot nakakita manong naming ito da ipaskil nga wanted housewife. Why? Yung may nga rudan kaya nagluga na. Nakapimpintas na kasta nga rawatem. Ha? Ita kasta nga rawatem mo na, napintas ka. Uran niya man ti rawatem, napintas ako with lata, di ba Arthur? Sungarot nga ayat ako na ikin ka. Ito gano'n kami nakaklunan na, tagasawatan. Ubing akpa, ubing tapay. Kaya ko tagtrabaho, agurnong. Barbarang makaorno akit sumayat matibiyag mi. Kada tatang ni nanang. Ore kumamal na dyan balay mit, mapipintas mi kumamit, mapalagdaw, mapapintaan. Kakaiso ng anak da. Napintas ko matibiyag mit, may sak nga anak da nga ron, ngayon madi. So nagsapulak. Duwatan doon nagsapul, mag-asawa ta. Saan nagtuputo at di adadan duman tinikat kon. Hindakit din, paganda, rin ti tricycle mo. Aumat ka din manong name di sa pulag kina Arthur kamutaos to ni tata nga nasing pati suna kin nagaget. Adamat ka di matlangana. Nemkas na ko nakita kinita nanang manong name nga slada sa pulag ng tsakamuno sa dinut pang sapulak. Nalawa kanatayag nga alad manong name ti balay nga nangisardangan kaniyak ni Arthur. Nakaipaskil pa ilang manong name at a wanted housewife idigay. Ibati ka nga dito yung tagpasada. Tepletek. Nagpletek. Libre, kaputa si ka. Love ka. Ay, agad ka lang hindi sa bari, Arthur. Baka hanga si ka tinaikari para kanyak. Tano si ka kuma, hindi ko mapailangan na panagpitik ti pusok para ken ka. Dito ka manin. Sige na kon. Kaya, gananad ka dita. Kano talagang hanga na pinas, parang trataradakan ka. Agagkat ka nga dagos. May isa nga bakot, nga di matunay bakot, ng langanat na baknang manong name, timasdag iti kay, bagadi balasan ko. Ay, agaplaya ko mga katulong yun, nana, ma'am. Ay, kaya mo lang. Narwamak tindigat, ma'am. Hindi pala namin sa nakalman nga ito. Sikat idamong umay. Nakakita, barbareng maanusan na kami, balasan ko. Bilang harot-harot taktiket, sumrek ka. Kabayatan magbag na kami, manong naming asumrek, idinak kalabalay. Nabayag idin, ti panawen, nga pinanawon mi dito nga balay. Ngayon kapot, adamatan negosyo dito, yung di anak ko, iso nga dito kamutan nga ganda ka, do pa ibagbagami di lang, bakasyon mi, baka pagbakasyonan mi. Kasano lang akit, numayit lagi dito, taray ti negosyo, ti anak mi, akit, ure, paut kami dito Dito yun nga mga asawa ti anak mi agad. Dito yun nga. Agmanukan kami mat. Sino nga anak yun, ma'am? Ni Bonnie. Kakaiso ng anak mi. Lalaki. Dandanid nga tawon sipod na graduary ti kolehyo. So, mamata nang put up dito. Imbagami kayong kuha ng umaykam dito yung lugar. Dito kami ngayon muna hindi nga nagnaed. Abay. Kasta parang kita taglawlaw ti balay. Awan na. Kabisadwem. Ala. Naimas ti lotom. Naimas na. No, maimasan yun to. Nalin kang dalos. Ito neg, kan lawlaw. Papintasim ta hardin kat ne. Nabaybayan na kiting mula. Tara tayo,
Nangitala kami dito ideya pakidaldalos na medyo maliwliwayan naman. Kit ko na di anak mi, mabalin minto nga pa aray paintan dito, tapno pagparang nga baro. No, agraman kita alad. Nabit kampay lang kami dito. Ala, itulod ka na isurok kang sa din ayan ti kwarto. Masapol nga iti unag ti asidag ti kusina ayan ti kwarto. No, alis to ka makadahan ti kusina. No, kasi nga masapol nga dahan ti kusina. Manong nemi niyam amunak iti asawa ng lalaki. Gwapo mat nga lakay manong. Kada dyan ko na yung anak yo, sir, ma'am. Sumang pa dito no, mabalingan to malam, no medyo rabi, depende no kung saan ti panakairing pas na ti obrayan na dyan, panaka-opisina na, itinegosyo na. Bale, talukam lang. Datay lang ti nga upat ilti ilutwam, ilabaam. Ngayon ti pa nagdalos sa kita, hang mata ka na yun nga dalos ka, puta tal-talo tayo, upo patemet nga, agindeg. No, agkaruutan nita lawlaw ti balay, akit so, kakaykayan, saka mapanpapintasin nga, imulaan, kada sibukan, nagiti masetas nita hardin. Nalala ka lang ito barang balasan ko. Kaya amok nga nagagat ka, naruam ka ti kastoy, at trabaho. Kat no, magustuhan mo ti servisyo makita. Binulan mo nga umato ti sweldom. Tilang nga pagpakasi may kang kabalasan ko. At ipababalay mo. Ibilang mo nga kamain ka ti pamilya. Samuyat ado ito bagim. At nasawan, kamain ka ti pamilya, amom nga sakit dagit alikamen, amom tagagagat, kan amom nga protektaran, dagiti na sakit na protektaran. Kangurunan ti amin, sa mga tagtagikuan, dagiti sa mga kukuha. Manong naming kapag masangwanan ti pa nagluluto, patultukan niyak ti bakit, dagiti nasken nga inak, paaramaten, lutuin, po akit inimas damat amanong ti dua putahe nga linuto, adda karne, adda nateng, naimas ka talaga ti templam balasan ko. Kasi ti magustuhan nga adobo di anak me. Kinuri pa rin tayo na braw ko na kumbiyan nga ti adobo kini na braw. Di mi kayat na tayo malusay. No mabaling kat hapkuk. Na narunan ko ito yung klase tinatang. Karabian na manunemi siya tatatang ni Buni. Tabuni ka no tinagan manunemi danak na. Napangguin lokat manunemi ti Kate, iti sumrek ti Kotsena. Sa ako naman na inasidgan, itirang paradaan na ti Kotsena, da amang ang kunak, no, da pagpatulungan na bagkatek. Hindi man sa sadegak manong nemi ti ayan na nakatakder nga mangkit-kita kanya. Sa di asidegak kon, saklatat kit-kitain na. Hala. Sir, check ti baro nga katulong yo. Yo, kasi sa mo lang at katulong. Aman sir, katulong at. Jenny tinahagan ko. Si ka ng sermoni? Siya. Narik na tibanog ko. Siya kung timang magkat ka na kita, sir. Amok man sa din natin ti kwarto. Isa ko dyan nagti kwarto. Alaman. Into makapelesak. Anak to jahardin. Iyala na tumanti ko. Linoktam jarep. One sir. Nakita na tayo nakarep nga pangtid ko nga arak. Ay, dating whisky sa reja ay. Whisky. Pindas nila mis na oras saan ko nakasapulan pa iti ahis. Ito mo tumalakan niya kaya harding.
kan mabaling ka nga luto ti pulutan. Damagam na takin ni mamano, anyat pagustok ng pulutan. Alawan, sir, pagin inanak. Sige nga rin, sir. Ubing met pa'y gaya manon nemi ni Sir Buni no Jack Mariro. Ano ko na nga. May sa nga taon ngagtabtrabahon si sipod naggraduar. Kasta ako nga matinanong no. Diretso ako din nga nagbasak. Kalpasa nga nagbasak ti high school ang graduarak at nagbasak ti college. Magabobra ako mamaten ti opisina. Kasadar kami. Kini Sir Boni. Tinungpal kong orod ti bilin naman ng nemi na pangkuin sa kanang intasar ti arak kada baso ti sa nga botelya nga arak na pangted na sa koin lotuan manon nemi ti palag prinitok ti palag nga pusit iso kanot paborito na nga pulutan manong sak na nga ti skodilya o malukong pangkuti ito na artem nga suka na artem nga sili o na oo. Iti may sagana kunti amin kinunakan ko na, sir. Aguni ka lang kanyak po kawanak lang na masapul mo. At ka di palobram? Hambayan na kanda, sir, kini ma'am. Abay mabisindan, maganda ka nan. Matpay. Tugaw ka. Kababayan mo, sir? Kababayan? Abay nakababayan no tong palam, tibilin. Tibilin ko. Tugaw ka. Hanak ko man inuman. Kamat pa inuman ka. No kain mo nagpulutan ka. Ang madamat kondisyon ko eh. Hanggang pulutan no saan ka uminom. Naraman na kita yan, sir. Sakti mo na nga rin mama, napamang nga nakaprito Kasta. Ay, mas pa ng prito man. Crispy. Kasi kahit ko, lalukit na may mas pang isaw-sawa. Hilig kagahan ti sili. Ano na eh? Kinayat mo takbaling nga katulong. Mat sa bali, sir. Nag-sales lady aki di. Nag-waitress nag-servidora Dapat di ka nagbasa. Nakurapi ka lang, sir. No nagbasa ko mati college, agtrabaho ko mamatitan. Kit ko basta mati boyfriend mo. Imposible ako pa boyfriend mo. Ito yung napintas ka. Allah. Dati mo anong koto yung napintas ka? Dungarot napintas ka nakurapay, sir. Bayan ako matpagdepere. Ano mat koneksyon di kaya nakurapay kaya di napintas. Ado mo dito, di kita nalaan nga baknang. Sa bagay, ni maumpay boyfriend ko, ang agar-aram kanyak, nakaan-anos ng sabat ng sut kayat ko. Tapay, sino nga minti kayat mo? Basta. Gatsi ka, sir. Manumatente na chicks mo. Manipod idi amuman tagarem. Kawampay. Posible at ang kinagwapom, kinbak nang kayo. Kaya nakmatawalsan niya. Imamupit inaram mo, posible baka nagbabahay tagarem ka. Kawampay. Ewan ka din nga dasap sa pulik. Ha? Ada nga nangikaryak idi. Ngayon to dumakkel kami sa pulik to isuna. Gaputa. Dati sa tikunadang soulmate. Wano nagpay. Di ka maawatan siya. Di kahit kung sawan,
Adda nakaikariyak iti puso ken panagayat ko. Nga isulayan ken isundulayan. Yung sapsapulek. Yung tsak man lang masapulanin. Kasi nung nga din sa mga masapulan, sir. No da kami tinaikari. Masapulak to. Ore kasano, iti aya kadayot ayan na ore kasano, tikarigat ko mang sapong kang kuana. No da kami tinaikari, da kami to. Alakit urayam nga rin, sir. Kaya ba am tatulungan ka mang sapul kang kuana? Ibagam laing tinagan na, kanibagam laing tilangana. Ano taga mo? Jenny. Jennifer. Sika, sir. Boni. Bonifacio. Pasarin na, dumakit Pasio. Manong name iti damo milang panagsango, nakabeba ka nag-istorya, kay ni Sir Boni kat talagang aglaglag ton ti puso. Ada sapsapulik sang kaibaga. Ngam tsaka muno sa din pang sapsapulak kan asin no dahita nga sapsapulik ko na. Iso nga ta? Iso nga ta sapsapulik? Oh my God. Apay nga dito yung marikrik-nak ket saan ko mariknak ni Arthur. Ni Arthur manon naming nga nabayagan. Nga maamok, nagkaradwarang kami ti elementarya, nagkaradwarang kami ti high school. Idi pa lang adda ikam ti high school kat nag-aaraman ket ten, mano nga tawanen. Nasurok ako na 20. Ngim, apay nga tsak marik na natin nga marikrik-nak. Away jak mariknak ni Arthur dati mariknak ni Sir Boni. Kapo nga tatagwapon Sir Boni. Ken kapo nga tatabaknang. Ket ni Arthur ket tricycle driver lang. Kapo ka dita kayat ko. Ti agnam ay. Hanak mo kidim ako ng ambisyosa. Nga nagarapaap nga may kamang tibaknang. Bayam kadlatan nga ore arapaap laeng. Gapo tinagdakkel manong nemi tinaggidyatan mi. Langit ni Boni tinasyak ket daga. Nemi ti panagpaot ko manong nemi ti sidong dagiti pagserserbiya. Ad-addamat manong nemi nga umad adalim. Ad-addamat nga talaga nga patsek, nga talaga nga gayatak kini Sir Boni. Nga daman tigiti kung daway manong nami nga maduktalak, amasukalak isuna nga siyak tigit kitain. Nga aslag balbalikas tigiti mataan. Kadga po manong nami tanapintas ti serbisyo kadakwada, magustuhan dak, nangruan ti lutok, binulan met manong nami nga manayon ti sweldo, kadong kasta nga magpakasyonak, manon nemi, hanak mo't kidi ngagpaot, half day lang. Mapanggusarong karan, dananang kintatang, pambarak mo't na, ititisweldo. Tang, nang, dakon. Nangyari din sweldo man ako, tinakto gumatang ti agas ni tatang mo. Talaga ka din nga, saan nga ang gimbag pa ni tatang. Ipapilit ko king kuhanan nga, may hospital nga, di naman kayat. Ay, kumusta mo ti panagtrabaho man na? Okay nang. Ang problema. Naragsakak. Nalakak lang iring pasti trabaho. Gaputa de inspirasyon ko. Inspirasyon mo? Ni Sir Boni, medyo anak da Sir kini ma'am. Talo damat lang. Nag-asawa sa may isang anak da. Hanap na marigatan. Sa may isa, naragsakak trabaho. Naragsakak nga gan kanakwada. Gaputam, hangganan ko makikita ni Sir Boni. Di mo ko na nga gayat kay direje nga bugbog tong anak na kiti amam. Kung mariknak, dakes. Nakapatsiyam ko mga nga kayat na ka anak ko. Anak ti amo, kanti katulong. Unyata mo yun, baka nung takam tinaikari. Kasano nga rin ni Arthur?
Inanang mat, Arthur man yun. Kaya kitawal na tanam naman ni Arthur na kasta. Tamamang pag-araalam kayo ka. Kiimbagag mat kayong kuha na. Nga talagang awan naman na. Tanong talaga ko bang anta panagayad ko kayong kuha na. Hindi ko mapailang. Tao matin sa pulit kayong kuha na. Hindi man mabaling ko kahamat isok di 30 puso. Hindi mat sir buni ti kahit ko. Ayam kahit nakakata na dyan nga buni. Madmadlaw ko mat nang. Saktikit kita na ako. Susa po ay. Baka aginteres sila tapintas mo. E doon maala kayat ta keng kakit na babayaan na kanto, papanawad na kanto. So nga ito tilaglagi pa ha. Jenny. Nanang hanggang nga basta pasulisog. Ang mga no, agbaling sila nakasaysayat, dadya nga buni, kalpasan na. Sir ka nakatunig ti kwarto, muna ayaban naka ti kwarto na. Kaya arami din ang ti kayat na. Siya po. Nanang, ay na, ore ka sa nutrigat anak ko, no among nasalit matantadayaw mo. Kasanun no pututan na ka lang dayjay. Sana kanto papanawin. Aganak kawalasan, manayunan tayo. Amos trigat ti panagbiag, kalapasan na, danto maninayon tayo. Napyo ko maano, at dasamon mo kanta, katulungan tayo. Ni Arthur ko nakulatang arudman, Arthur kailang Arthur. Iti na minsan manon nemi nga panagsangumi kani Sir Buni. Naipalagip naman ng kanyak manong nemi diya sapsapulin na. So, nito ngamin ti ayan dati sapsapulin, Sir. Kasla dito'y. Kasla dito'y? Iti da ito nga balay? Iti da ito nga lugar. Inuti ayan ito'y. Diyay, kataltalunan. Asidagkam di bakras ti, asidagkam sa kaanan ti bantay. Adot akay kayo sa diyay. Magusto mo di mapapat sa diyay di. Iti. Kung amin nakalikat ko nga, kasalatsak malakip. Basta na sa pulik. Nga dito itinang panawag. Di mo nga rin sa lutsudin ka dabang makinipapang mo. No, baga ka dapat pa kinimamang ko, damagan damat nun at nagan na. Ibaga kamataang yung matakad nga rin kasta nga tao, di ko na da. Tagad to'y. Tagad to'y di amok. Huminga pala kami ni Kasla, awan pala nakim ko hindi. Ngayon malagip ko. Sa pasarag praparangit at nagtakainap ko. Kaya't mo masawan, sir. Iso nga talaga tipatpatig mo. At ang amin karikan ko na Sa pulang kanto ko na. May kasanong gano'n din sa mo masapulan. Makamuntan. Katsi ka. Asino mo tisap-sapulan? Yung magkakadingan tisap-sapulik? Anya tisap-sapulik mo ti may isang lalaki ko na? Imposible nga mag-aram kang ka. Dito yung mga lalaki ka dito yung day off mo. Kan mangitulog-tulog kang ka dito yung tricycle driver. Ni Arthur. Oo. Madlaw ko wasla da relasyon nyo Ni Servant. Nabayagan nga gar-aram kanyak dayjay. Diadakan ba dati high school. Nabayagan Ngayon ko nakmat kang kuha na. Nga adasap sa pulek. Ngayon tsaka mo no sa dinot. Ayan na. Kan sa dinot. Kasano nga masapulak. Kunak mo. Dialogue ko na ta. Libate mo. No. Awanin. Di awanin. No anyat adda. Wala sidang adda. Di iso. Second choice. Amen. No anyat marikrik na keng kuha na. Kasta mo ti marikrik na keng kuha na. Ti adda ita. Kadanday ni ako nagpudno keng kuha na. Nimet, sir.
Sige, uminom ka. Saan ako uminom? Di ka makapagpulutan, saan ka uminom? Jack, pulutan, naramarakbad tayo yan, sakbay. Ngaintad ko dito Sika una talaga mangraman, ha? Gabot siyak tagluto, siyak mo na mangraman. Dandan niya akong tumawen, manong naming ang sarbi ka na kuwada. Wen, madlang ko nga rumagragsak, nakasladamat ibilpilang ni Sir Abuni manong naming inspirasyon na. Akasmet kanya, naparagsitak, napindas na kitaramid ko, alisto ak, kabuta, inspirado ak, manong naming inspirada ak. Hoy, ba nakamakadlawan, nagiti ag-asawa, naganak kinibuni. Hindi pala ang damo, ang dakatoy. Jenny, kat madmadlaw mi nga talaga, nga titigtig na ikanaramid mo kitama. Kang kanayon ka nga main in love. La, nimet ma'am, agpadparat nga babae, Jenny. Iso nga madlaw ko. Dadya ka di mga itultulot kang kanukwa, wano may mga lalaking tricycle driver? Saan, ma'am? Hang ko kayat na dyan, agar-aram mga bayagam saan ko akayat. Sino nga natin kayat mo? Kanasunod na kayong labang. Awan, ma'am. Tsak kahit kayo magkakada kayo. Baka pagtalawan da. Abi pagtalawan da ka kuma. Nakapimbindas na serbisyo, ma'am, pagtalawan da ka. Awan, ma'am. Sorry. Sikat saan na kaapilitan natin sa mga kayat. Nagat pakaragsakan mila unay. Tawan ti pelawon mi keng ka, talagang perfect ka katulong. Manong nemi birthday ko, iti kabigatan na iso rin pakaamok kadamam kini Sir. Ngagpakasyon ako matimay sangal daw. Tapay, kadati-dating half day ka lang. Mabaling matgahap day, ma'am, umianak nukan. Birthday ko nga minton bigat. Kata, pagkasang kang celebrar dito Ay, bamdananang yung tatang mo dito Kababain mo. Wala saan, diya ka nga celebrar, ang awisad na kami, kaumay ka maki-birthday. Nakanom ti balay, sir. Ma'am, kita na nga ron. Kita oray mo at regalo mi ka. Amo ka rin na ito ni Buni. Hampay, sir. Hindi pa ka mumulaking ko na. Baka ada na pinda sa regalo na ka. Diya ka mo manunemi no imbaga naginagan na kang kuwana. Advance happy birthday. Thank you, Sir Bonnie. Ano kahit mong regalo kanya? Ano kahit mong regalo kang kawanak mo? Saan nagpilpili? Okay. Sa pa itong edad kang kain dumigat. Tayo pagbadom to no. Paala ka ha. Amo ka may bagay kang kangarwatan. Anong name? Nasapa na nagpasentro, kalpasan na before lunch, yung dito balay, inyawat naman ng name, regalo na kanyak. Happy birthday. Hindi da ito Ilokatam. Amo ka magustuhan. Minungon mo pa lang amin. Gatuwa na, tapos ako na nga regalo. After lunch, agawit ka do. Sayang, sana ka makatenda. Ngayon baliwan tanto tag-celebrar kabigatan na. Pero naramat ngamin nga na patag-unay nga papanagin ito na binibigat. Bale, mabalin tag-celebrar ito ka na pangal daw, ha? Wow! Nagpintas, sir. Di na pimpinas man yung isuot mo? Ayan. Katemon tamadom, tayo suot mo. Ano ni sir? Dito yung isang wanang tipagsukatak. Ayaw na niya.
Ingga dya kwarto ma, sa kanturumar nga nakasuot ka na ita. Sir, nagpintas, di mo pa naisuot. Dada nga nagpintas no, may suot mo. Manong naming ang lingin na laki di, manong naming arwatin no. Nagsarming ako, naklam na ko may sak ang prinsesa nga. O kunaklan no may sak, kunamlan ko may sak talagang artista ito yung arwatin. O ma, sama may ama na ko lang mamasit. O po. Nagsubliga, kasto tirawatin. Wow. Nagpintas ka nga talaga, Jenny. Nagawa na, sir. Kurang pelita. Natapay na yun na. Anya pa'y? Eto'y. Mabaling ka din na siya. Timang iyokor. Kwentas. Eto'y. Iyokor ko kaya ka. Sir, thank you. Abeng oras kang sangit ka. Adapay na yun na. Ngamin tun bigat kong itad. Tsak pa ngamin nakagatan. Anya da sir, secret, surprise ko to kayong ka. Basta agsalibra ka di balayot, manag-birthday mo, ito na mamisang nga nabi, ag-celebratan tumat ito'y balay. Agawanak, sir. Dati nga tanti kararagsakan nga birthday ko. Suot ko ti arwatek manong naming nga nagawin. Yung may nakinala manong naming ni Arturo di nakpakit malasin. Jenny? Ala? Ano? Kung nakalang ito rabi pala ti paragpaalam. Insuot ko na ito tayo subrik to no rabi. Labak to pala balbaliw. Nakakwentas ka pa eh. Nakabimbindas ka. Nadarada nga sana kami karikan ka. Sino na bararak ti birthday ko anong name dito'y balay kat aduti imay nakarunaan na kini Arturo. Ngayon suot ko na itang regalo ni Serbo ni Kanyak at nakadutumang day tayo ti kinapintas ko. Makabigatan na, binalbaliwak nga nga linabaan manong nemi sa isungot manin tinaskil nga pagbadok iti karabian na nga sa panang celebrar mi met manong nemi kaniya Buni, Sir Buni iti managkasangay. Ibaga nga manong nemi oray nakiti hardin kalpasan nga naisaganak tiba isaganak kanyak nga nasken kano pagsangwan mi manong. When? Nasapol ka nung uminumak mo. Orata, gimatang manong naimi ti hard. Champagne ka no. When? Makangkangay ka din champagne manong naimi. Mapadasak itan ti uminom ko na. Ngayon subliya kita ayan na manong naimi. Suot ko manintin regalo na kanyak na rawatek. Klaman ti kwentas. You're so beautiful. Nasaraka kundi sapsapulik. Sapsapulam? Di sapsapulam ako na, nasapula mo. Ayan na, sir. Sika. Amay ko mga siyak. Kaya na yun ti regalo ken ka. Netoy. Sing. Sing. Yeah. Sing ni ayat. Sa balin to at yung wedding ring. Iti na ito madlang atawan. Mabaling ka di usong ko nito eh. Trame mo? Sir, ang mga, no, saan sir? Saan ako may karikan ka sir? Katulong ka lang. I love you. I love you, Jenny. Nga siya tisap sa pulam, sir. Saan nga siya tinangikarimang ito na ito nga ayat. Ngam sikat, ipakarik na kita ayat. Nabutawan pa isuna. Kasano nung bigla masarakam suna? Sa balin to na saritaan neta. Basta I love you. Hindi pa lang. Katsa mo kumamat na parigatin ti Panginoon. Gabuti patpatignak matsa ka di. Saan na kami kari sungbatam ti saludsot ko? Do you love me?
Sino kumalangan ako raping nga gayat kang ka, sir. Sumbat sa lutsud ko. Do you love me? Yes, I love you. Awan nga rin ti problema. Kinuna naman ang name. Ket inarakop na. Sa anak ba't ka nakapagked-ked tamang gusto ak dito nga rakop na nabayagin ng inururay ko. Binalas ko at dito nga rakop na manunay yaking ga naglanang hindi ka bibig mo. Iti nakapapaot manong. Iti umuna gundaway nga nakiinarako pa kan nakiinagagak iti lalaki. Akas manunay mi kiniboni. I love you. I love you more, Bonnie. Yung sana ka may kari. Saan mo panunutin dito? Okay, let's think. Sa liberaran ta ti amin. Uminom ta. At pulutan ta. Cheers! Alot na inom ko manong. Namampay sa anak mo damamartik ako nak ta champagne. Bumaram ito di bagik manong naimigat irita sa kruyan nak. Pangipanam kanya sir. Iti kwartok. Ha? Ala, ngasawa tapay mo na. Iti kwartok. At ipakita ken ka. Diyak man nakabagked-keden ta si sasakro iso na kaniyak. Nagkapetak iti tenged na kit kabayatan nga magmag na kami manong nemi aglanlan ng dagiti bibig mi. Kastaw iti barat ti bibig na manong nemi mapaprusan na pa ti barukong ko karagitalo. Paidanak iti nalukneng ken nalawa nga kama manong. Sana sunablian ti rita akong inlak manong nemi. Sana inintip ti silaw. Ngayon pinagandar na ti lampshade manong nemi sa adda agras nga de kolor nga silaw. Nagbali nga sila maharis rusas ti aglawlaw man. Inikat na ti arwaten na manong nemi sa ko sana mat inikat ti arwaten sir, I love you. And happy birthday. Hindi kalman ti birthday ko. Dito nga rod, iti bilang tangal daw, apagrugyan ti amin. Itayan na yata. Kenti. Oh, Jenny. Manong nemi dinigos na karagidi kakabara nga gek na iti na dumaduma paset ti bagi. Tibirahen nga barukong ko manong nemi kiraman na damok launay ti agasog ka nagaring-eng manong nemi ti kastungin tsak may ladawan ti imnas nga inak marikrik na. Oh, Bonnie. Oh, Bonnie. Manong nemi napanpayan ti ulo na itinagbaytan di kiti legs ko. Adan nang nangig ko kastoy manong nga mabaling ka no kanin. Allah, kastaw ni matan di pa nang Bonnie. Gaman nung naming nga nabinpinsanin nga naburak ti kristal nga salsalmet meta. Gano'n yaman ti talaga nga panggap ni Bonnie manong no pagang angawan nak to awanin ti maaramid ko. Nang runanog si masikukan nak kat papanawan nak to. Akas dada ti kapot-butay nga mapasamak manon nemi dananang kinitatan ko. Mahalagtan ko nak. Bisot gasat ko di iso. Basta tinasken manon nemi kita masungbatan ti kis ti puso. Nga ti sapsapulat kat ni Bonnie. Ti sapsapulan nakanukat siya. Ngam jak amon o apeng agsinsinapul kami manon. Aging ka manong nemi nga naulit pa ay tremendua tingkam panang tukno ti langit. Sakam na ginana, insilaw na o no pinagandar na silaw manong nemi kat adda linokatan na nga drawer. Iso ka no tikipakita na kaniya. Masa nga, agkupkupasan nga nadawan? Sino da kita?
Lasinin to babae. Saan ka din na siya? Kat lalaki. Saan ka din na siya? Bunjing? Ining? Diya kayo na ngayon, huwag na ng kinatang kanyak. Hindi pala ubingak dita. Yung may dagbalasang ako, diya akong kaya ti Ining. Jennifer, Jenny. Kastamad kanya. Bunjing, ipagbaga dapa pa kini mama. Yung sa anak mga junior ko, tabunin tinagan ko. Ngayon na roha baka dapat naawagan dati bunjing di ubingat. Ining. Bunjing. Sika ti sapsapulik. Sika mati sapsapulik. Ining. Di ba nakaragraksak tayo tak? Amin, nagkaya-ayam tayo di. Kawon. Amukon nga sika ti sapsapulik. Dumteng ka nito. Tanapang ko kinita na itong naratrato kit sika. Nga nga di mo yung bagakadagos. Kamuta. Kahit ko masurpresa ka. Nakitam? Tusos to? Gano asinot na yung kariyak kadi. Isot kay kariyak. Malagip mo hindi bagakan ka. Ito dakil karmen ka kunak. Saan ko malagip? Aman. Kabigatan na manunaymi nasiputan na kami nga narimuha iti may maysa nga silid dagit naganak kang kuwan. Ngim na isam na. Oh, kumusta kayo? Ining, bunjing. Ma'am? Nagamamu kayo matlayangan. Wala ni ma'am. Malagip yon, malagip mon. Saan ko kumapay nga malagip? Saan ko nakita di picture mi nga dua? May ka dito idi nga balay. Amang magdatatang kinanang mo. Pimanaw kam lang. Gaputam, adanas kan nga obra mi sa jay, syudad. Sadyay nga di makil ni Bunjing. Sadyay nga nagbasa, sa aging ka nga mapanood nito may agindag dito. Siya kamati mo yung nag-apply, nga katulong. Hindi bagam nga Jenny nagam mo. Jenny, ining. Amo gidi nga siya. Iso nga hindi, agkita kayon kini Bunjing, ni Pony. Kita madlaw ko nga talagang aglinlinasin kayo, kita mes direksyon ti puso yo. Alakit sanda kayo nga pinaritan. Kaputa talaga nga kayo tinekari. Ngayon ne, adan na pasamak ka na kayo, drabe. Masapul nga sumarunon ti kasar. Ay, umay kam tundumanon sa diyan, da balayan. Alam, ma'am. Ma'am? O na mama? Mama. Manong nemi manig po di nakitak na dyan aladawan isumatin kasla panagpa-flashback nga sumad sa diwa tilagip ko man. When ada malagip ko manong nemi nga kinayayam ko ding ubing sunalaeng ta baknang da ket agamyaman nag-idi tam guston na kayayam ken sutsutilin isugayam ni Bunjing wano ni Puni. Nasyakmat gayam ni Ining wano Jenny. Nagalay sa kami manon nemi kaya tamatin ang rugyan nga si Mayati biyag mi manong pinadoktor mi tatang kat limaing matlaeng manon nemi iti sakit na kaya na pinapintas mi manon nemi ti palay mi at sadya ti pag naidan tatang kininanang kabayatan na tumultulong dan iti negosyo mi kini Bunjing wano ni Puni. Dua ti insagot mi kanakwada nga puko da manon nemi da Bunjing Junior kastamatan kani Angelica. Ni Arthur manong nemi damat asawa na iti di nag-asawang kami kini Bunjing manong nemi imbaw inamutin ti sa bali ket gawat kinasiyat na inalami iso ng trabaho. Nagtrabaho kasta a company driver
iti negosyo mi iti asawa. Dahito nga ron ti pagkasaritaak manong nemi. Kadagyaman aklaunay iti anos mo nga nangibukit-kit ken nangikuriit kalpasan nga inak insanteng ka ti detalyena. Kadagyaman aklaunay ti laing mo nga nangibasa ket sape kumat at damat ni batik nga adal liwliwa kadagiti padak nga dagdengeg ken agbuya. Nang naruna kadagiti kang kanawin nga agbuy-buya. As kada edit sablay ni Rachel Macias Risualo, ni Martes Tejada, ni Novelin Ramos, ni Adelina Jenna Amor, sa tawatan kay Flordelisa sa Tangkil, ni Tarel Jan Pasyon, ni Abby Cloud, agramatan kay ni Nitsog Masadaw, ni Elis Tamayo, ni Tapakaran, ni Seth, ni Randy Molina, agramatan kay Elis Saracuba, ni Nelvin James Gamuyaw, agramatan kay ni Rosita Marugado, kay ni Rosel Pader, kan amin-amin dan gandag mo karito yung istorya. To'y nga rodagyaman nga pagaya mo, Jenny, Wuno Ining.